Mga Pipz, good day mga Pipz, it's me, Byahe ni Pipz. So ngayong araw mag solo ride tayo kasama ang aking asawa. Pupunta tayo ng Tagaytay. So medyo makulimlim, maitim ang kaulapan ng kalangitan, ay madilim. Huwag naman sana tayo mabuti ng ulan, ay kundi malamang sa malamang mag-U-turn tayo pabalik. So first time ko itong gagawin na mag-ride sa south area, dahil yung mga nasasamahan kong ride yung mga nagdaang taon lagi kami sa norte. So yun, nandito na tayo sa C4 Tanyong Malabon, C4 Road, kung saan dito ako nakatira dati, yan sa may tabing ilog. Shoutout sa mga kababata ko, batang C4 Riverside. Shoutout din pala sa Team Alak, yan yung mga kumpare ko. At hindi natuloy ang aming biyahe. Dapat magbibit-bit magbibit-bit river kami, gawa nga ng medyo masama ang panahon, kinancel na lang namin. Ayun, nag-decide ako na mag solo ride. Talaga yung plano ko, kasi kung hindi talaga sila mag-ride, yun nga, talagang Tagaytay ang aming destination ni Mrs. Hindi naman natuloy yung aming bit-bit river, kaya ipupush natin tong Tagaytay. So dito na tayo ngayon sa Nabotas Bus Terminal sa may tulay. Ayan. So ayan mga Pips, bago pa lang sa channel ko na to, huwag mong kalimutang suportahan ang aking YouTube channel. Click the like, comment, and subscribe. Then push mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. So ayan mga Pips, God bless sa inyong lahat sa mga bumabiyahe ngayon. Talagang makulimlim, pero dun sa dulo maliwanag So ingat-ingat na lang tayo at basa ang kalsada. So pating ko bandang Baklaran maliwanag. Sana nga at hindi umulan doon. So nasa kahabaan pala tayo ngayon ng Radial Road ng R10.
So yan, nandito na tayo sa corner Katigbak, tapos ay Bonifacio Drive. Dahil first time kong bumiyahe pa south, di namin alam kung ilang oras namin kukunin to. Eh basa yung kalsada, hindi natin pwedeng bakbakan. Ingat-ingat lang tayo. So yun, may mga nag-zumba sa dito sa White Sand sa Baywalk, Manila. Tsaka na tayo pupunta dyan kapag tapos na ang ginagawang pag-develop ng lugar. So yun mga Pipz, nandito na tayo sa Baklaran. Yan. So maya titingin na ako sa Google Map dahil hindi ko kabisado tong daan dito. Pagdating ng Tambo ba yun? Nakalala pagdating ng Tambo, kakaliwa, tapos doon sa Naiya Park kanan, tapos dire-diretso yung kung saan doon. So kung may mga street sign naman, bye-bye na lang natin. Bitin pa. So yun mga Pipz, nabot tayo, di tayo nakalusot. So yun mga Pipz, nasa Paranaque na tayo. Papunta na tayo Paranaque pala. Ginamitan na natin ang pinagbabawal na teknik. Gamit na tayo ng mapa. Barangay Santo Niño na tayo. So yan, pitik-pitikin lang natin to dahil baka bigla tayong mawala sa mapa. So dito medyo okay dito ang langitan, hindi naman maitim masyado ang ulap. Ay pucha, mali. Papunta tayong Las Piñas. Nakalagay dito sa karatula. Wow, sarap dito, ang lamig mga Pipz.
So yun, may mga rider na tayo nakita doon. So yun mga pips, doon tayo sa Las Piñas. Punta tayong Imus, sabi ng karatula. So yun mga pips, huwag maaga pa naman makakarating ng Tagaytay kung sakali makapasok tayo. So didiretso tayo ng Nasugbo, ikot tayo papuntang Kaybiang tunnel. So yan ang magiging ruta natin pag nakapasok tayo ng Tagaytay Park View. So dyan lang kayo mga pips, abangan nyo lang ang pagdating namin sa unang nating pag stop over. So yun mga pips, andito na kami at ang lamig sa loob namin ng Tagaytay. Grabe, ang lamig. Leather jacket na pero tumagos yung lamig sa balat ko. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. So yun mga pips, dito na tayo papasok sa Picnic Grove Garden. Dito muna tayo mag-stopover and then tabayanin nyo pala ang sunod na video ko katutong neto. From here Tagaytay to Nasugbo and then magkakaibiyang tunnel tayo. So abangan nyo mga pips ang kasunod ng video na to. Huwag mong kalimutang mag-like, comment, and subscribe. Share nyo na rin. Then click the notification bell para updated kayo sa mga video ni-upload ko. So God bless mga pips. Maraming salamat sa inyo. And ride safe palagi. Magbati mula sa lokal na pamahalaan, kasabi ang konseho ng turismo ng Tagaytay. Dahil sa pandemya ng COVID-19, pinapaalalahanan po kayo na laging mag-ingat at gawin ang mga sumusunod para sa inyong proteksyon at kaligtasan. Ugaliing magsuot lagi ng face mask at face shield. Ugaliing mag-sanitize ng kamay sa pamamagitan ng paggamit ng alcohol. Ugaliin ang social distancing. Limitahan ang distansya ng 2 metro sa ibang tao. Ang lokal na pamahalaan at ang konseho ng turismo ng Tagaytay ay nakatulong lagi sa inyong kaligtasan at mabuting kapakanan. Magandang araw. Pagbati mula sa lokal na pamahalaan, kasabi ang konseho ng turismo ng Tagaytay. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You want me together, gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisa. Nang mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang yung akin talagang Pilipina. Ikaw yung dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa.
So yun mga pips, hanggang dito na lang ang video na to. At abangan nyo ang part 2 nito from Tagaytay hanggang papunta tayo ng Nasugbo at saka Kaybiang Tunnel, Ternate Cavite. So ride safe sa inyo mga pips, God bless, at huwag kalimutang mag-like, comment, share, subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ni upload ko. So kita-kits mga pips, goodbye!